Akala ko ba takot ang aswang sa bawang at asin? Tapos biglang manggagambala kayo? Inaaswang kami eh. Aswang sa Flores de Mayo. Sa mundong puspos ng kababalaghan, hindi maiwasang mag-isip ng mga katatakutan. Hindi mo malaman kung bunga lang ng malikot sa isipan o sadyang itinadhanang mararanasan mo't matututunan. Magandang gabi sa inyong lahat. Ito po si Jupiter, ang inyong tagapagsalaysay sa gabing puspos ng kababalaghan at katatakutan. Hatid namin sa inyo ay kakaibang kwentong hango sa katotohanan. Dito lamang sa channel na walang panama, ang dilim, ang kwentong takip silim. Hello po, Sir Jupiter. Ako po si Nora ng Iloilo. Ito pong ikikwento ko ay tungkol sa kakaibang karanasan ng pamilya namin dati sa probinsya ng Samar. Noong doon pa kami nakatira pandang 2005, tapos 29 anyos pa lang ako. Ang karanasan naming ito ang nagtulak sa amin para lumipat ng matitirhan. Kasi talagang nanganib kami. Mabuti na lang talaga at napayuhan kami ng isang matandang hilot doon. Matandang naparatangan ko pa man din ng mali noong umpisa. Sir Jupiter, kalagitnaan po ng Marso noon nang lumipat kami sa isang medyo liblib na baryo. Napasok kasi ang mister kong si Oscar sa isang taniman ng niyog. Kasama po namin si Sandy, ang babae naming anak na 8 anyos. Naging maayos naman ang pamumuhay namin doon. Lalo't mababait naman ang mga tao. Sa katunayan, nang sumapit ang bandang katapusan ng Abril, naanyayahan pa ang anak ko na sumali sa Flores de Mayo. Hi po ate, kayo po ba yung bagong lipat? Ako nga po pala si Japoy, yung naninilbihan sa kapili ng baryo. Uy, kumusta Japoy? Oo, kami nga yung mga bagong lipat. Mabuti naman at may lumapit na taga kapilya para sana madagdagan ng blessings ng pamilya namin. Ate, dadami ang blessings ninyo kapag tinibayan ninyo yung pananalig sa mahal na Birheng Maria at sa ating Panginoong Hesus. Tiyak palagi kayong magiging masaya ng inyong buong pamilya. True ka dyan, Japoy. Pero, teka, may maitutulong ba ako sa'yo? Ay, oo nga po pala, ate. Naririto po ako para sana imbitahan yung mga anak ninyo. Ha? Imbitahan? Saan? Sa Flores de Mayo po. Next week na po kasi yun, kaya naglilibot-libot ako para... Alam nyo na, makahanap ng mga batang pwedeng sumali. Nako, maganda yan. Nung bata pa ako, sumasali rin ako sa ganyan eh.
Mabuti at meron din pala dito sa inyo. So, paig po kayo? Ililista ko na po yung napakagandang anak ninyo, ha? Walang problema, Japoy. Para rin matutunan ni Sandy ang tungkol sa salita ng Panginoon. Pinasali ko nga po si Sandy sa Flores de Mayo, Sir Jupiter. Hinahatid ko lang siya sa kapilya bago mag-alas dos, tapos sinusundo ko kapag tapos na ang kanilang gawain kada araw. Hanggang sa hindi ko na namalayang sumapit na ang huling araw ng Flores de Mayo, kung saan kailangang magdala ng mga bulaklak ang mga bata. Iaalay nila ang mga ito sa Birheng Maria. Naglibot-libot po ako noon sa baryo para maghanap ng bulaklak. Medyo nahirapan ako kasi may nakahingi na doon sa mga kapitbahay naming may mga tanim na bulaklak. Isa pa sa hindi malamang dahilan, gusto kong gumamela ang dalhin ng anak ko. Sa totoo lang, ilang araw ko na rin iniisip ang gumamela noon kahit wala namang dahilan. Subalit wala naman akong makitang gumamelang malapit sa amin. Medyo nahihilo na nga ako at nasusuka dahil sa pagod noon. Kaya naglibot-libot pa ako sa liblib na bahagi ng baryo sa may kakahuyan. At labis naman po akong natuwa kasi may natanaw nga akong isang bahay na may hardin na puno ng iba't ibang uri ng bulaklak. May kalatsutsi, bougainvillea, santan, yellow bell at marami pang iba. Siyempre, may gumamela rin. Kay ganda naman ng hardin na to. Napakaraming magagandang bulaklak. Ang titingkad patingnan. Buhay na buhay. At meron silang gumamela na gusto ko. Pero, kaninong hardin kaya to? May kubo, kaso mukhang walang tao. Tao po! Tao po! May tao po ba? Sa inyo po ba tong hardin dito? Tao po! Wala po talagang tumutugon kahit ilang minuto na akong nagtatawag ng tao, Sir Jupiter. Dahil magtatanghalian na rin, naisip kong pipitas na lang ako ng iilang gumamela. Pagkatapos agad na rin akong naglakad palayo. Ngunit habang pabalik ako sa baryo, may nakasalubong akong isang matandang babaeng mabagal na naglalakad. Mabagal kasi halatang hirap na siyang kumilos gawa ng katandaan. May bitbit siyang bayong na mukhang pinamili sa palengke ang laman. Ilang sandali pa napatingin siya sa akin at nagulat ako nang bigla niya akong panglisikan ng mga mata. Kinabahan po ako kasi kita ko talaga ang galit niya sa akin. Nagtataka rin dahil wala akong maisip na pwede niyang ikagalit sa akin ng ganoon. Hanggang sa tinuro na nga po niya at dahan-dahan siyang lumapit. Saan mo kinuha yung bulaklak? Pangahas kang babae ka! Mahal na mahal ko ang mga bulaklak kong yan tapos sasaktan mo lang! Nako, Nay! Hindi ko naman po... Lumayas ka! Lumayas ka sa harap ko at wag na wag ka nang babalik! Wag ka nang makalapit-lapit sa mahal kong harden! Layas! Sinubukan ko pa pong magpaliwanag sa matanda pero hindi talaga niya ako pinakinggan. Sa halip, galit lang siyang nagpatuloy sa paglalakad papunta sa kanyang bahay. Nang matauhan ako, nanginginig na rin akong umuwi sa amin. Itatapon ko sana ang gumamela pero naisip kong sayang naman.
kaya itinuloy ko na lang ang pagbigay nito kay Sandy para ialay sa katapusan ng Flores de Mayo. Hi po, Ate Nora. Ready na po si Sandy? Ay, oo. Binihisan ko na tapos nakahanap na rin ako ng bulaklak na iaalay niya sa mahal na birhen. Diyos ko, Gumamela? Saan niyo po ito nakuha, Ate? Doon sa magandang hardin sa may kakahuyan? May problema ba, Japoy? Eh, merong problema, Ate. Napakalaki. Eh, mahal na mahal po nung matandang may-ari ng hardin ang mga bulaklak niya eh. Eh, siguradong isusumpa kayo ng aswang na yun. Aswang? Opo, may mga sabi-sabi po kasing isang aswang si Manang Lusing. Eh, tignan nyo naman po kasi, sa liblib na lugar nakatira. Tapos napakasama pa kung makatingin sa mga tao. Sir Jupiter, biglang kumabog ang dibdib ko sa mga sinabi ni Japoy. Nanumbalik din sa alaala ko ang napakatalas na titig sa akin ni Manang Lusing. Nanlilisik na mga matang maaaring ang titig ng isang aswang. Sa isip-isip ko, paano kung totoo nga ang sinabi ni Japoy? Paano kung aswangin nga ako ni Manang Lusing dahil sa galit niya sa akin? Nakakatakot isipin kasi baka madamay pa ang pamilya ko, lalo na si Sandy. Hindi ako mapalagay noong buong araw na yun, hanggang sa sumapit na lang ang gabi at nakauwi na si Oscar. Nora, ano ba't hindi maipintay ang mukha mo? Ano kasi, mahal, nakahanap ako ng Gumamela kanina doon sa may hardin, sa may kakahuyan. Tapos pinitas ko kasi wala namang tao nang sinubukan kong magtawag sa nakita kong kubo. O tapos, ano nangyari? Nakasalubong ko yung may-ari habang pabalik na ako. Galit na galit. Kasi bakit daw pinitas ko yung mahal niyang bulaklak? Simpleng di pagkakaunawaan lang yan, mahal. Pwede mo naman sigurong balikan yung matandang yun. Eh magdala ka ng niluto mong pagkain, peace offering. Kumbaga, sabihin mo, humihingi ka ng tawad sa ginawa mo. Ganun. Hindi yun eh. Sabi kasi ni Japoy, may usap-usapan daw na aswang yung Manang Lusing. Yung may-ari ng hardin. Mari Joseph naman, Nora. 2005 na, may aswang pa ba? Tsaka usap-usapan lang naman, di ba? Mahirap magbintang kung wala ka naman patunay. Tandaan mong maraming namamatay sa maling akala, ha? Huminahon naman ako kahit papaano sa sinabi ng asawa ko, Sir Jupiter. Tama naman po siya eh. Mahirap ang manghusga. Halata namang maski si Japo hindi rin sigurado sa baratang kay Manang Lusing. Kaya itinuloy ko na lang ang pag-aasikaso sa pamilya ko noong gabing yun. Mag-aalas 10 na nang tumabi ako sa naghihilik ko ng asawa sa nakalatag na banig sa sahig. Hindi nga lang talaga ako makatulog kasi naaalala ko ang matalim na titig ng matanda. Ilang minuto akong ganoon nang biglang may narinig akong pagpagaspas. Napakalakas nito. Halatang gawa ng napakalaking pares ng mga pakpak. Sa hindi malamang dahilan, kinabahan ako ng husto. Maya't maya ko rin nililingon ng tulog na si Sandy. Hanggang sa marinig kong may kung anong dumapo sa nipa naming bubong at kumaluskos. Napabangon ako at saka dali-daling ginising ang asawa ko.
Oscar! Oscar, gising! Ano ba? Oscar! Ano ba? Tutulog yung tao. Ang gulo-gulo mo eh. Oscar! May kung ano sa bubong. Tingnan mo nga sa labas. At baka aswang na yon. Ang lakas ng kaluskus eh. Ano ba? Nakakapiko na yung aswang na yan ah. Antok na antok pa ako. Dali-daling tumayo si Oscar nang marinig din niya ang kaluskus. Pumunta ng kusina para kumuha ng itak. Tapos maingat na lumabas. Dito ka lang. Bantayan mo si Sandy. Titignan ko kung ano yan. Mag-ingat ka. Baka bigla ka nalang atakihin yan. May itak naman ako. Huwag mo ako masyadong alalahanin. Ang isipin mo si Sandy, bantayan mo, ha? O ano? May nakita ka ba, mahal? Teka, sisilipin ko pa yung bubong mula sa puno ng bayabas eh. Wala naman eh. Nasaan na yun? Wala rin namang bumaba mula sa bubong. Ha? Eh, dinig naman natin yung kaluskus ah. Ano kaya yun? Ba't naglaho bigla? Sir Jupiter, takang-taka po kami ni Oscar kasi pareho naman naming narinig ang kaluskus sa bubong. Kaya naman kahit gabing-gabi na nilagyan ni Oscar ng dagdag na mga lock na gawa sa pako ang pinto at mga bintana. Humiga na rin kami ulit pagkatapos. Pero hindi na kami nakatulog nang maayos. Kinabukasan, naging maayos naman po ang buong araw. Subalit bandang alas 4 nang makita ko si Manang Lusing sa may malapit na kakahuyan. Mukhang napadaan lang siya, pero napalingon at napatitig sa bahay nang makita niya ako. Nakakakilabot pa rin ang titig niya. Lalapitan ko po sana pero agad na siyang umalis. Hindi ko na rin siya nasundan kasi dumating si Japoy at tinawag ako. Hello po Ate Nora, good afternoon po sa inyo. Uy Japoy, kumusta? Ayos na ayos lang po ate, napadaan lang po ako. Kaya naisip ko na rin kayong kamustahin. Ganun ba? Ayos lang din kami rito. Si Sandy tulog pa. Napagod yata kakalaro. Eh, mabuti naman po kung ganun. Pero ate, mag-iingat kayo ha? Mag-ingat? Eh, nakita ko po kasi si Manang Lusing. Parang tinitingnan ng bahay ninyo. Alam nyo na, baka may mangyaring hindi maganda. Kaya mag-ingat-ingat po kayo. Kinagabihan, maayos naman po kaming nakapaghapunan. Ngunit, noong papatulog na kami ni Oscar, naramdaman na naman namin ang umaali-aligid sa bahay. May napakalakas na pagaspas ng mga pakpak. Tapos ramdam naming dumapo ito sa mismong gilid ng bahay. Nabahala na po kami ni Oscar kaya't dali-dali niyang kinuha ang itak. Lalabas sana siya pero pinigilan ko. Narinig ko kasing may kumaluskos sa kahoy na dingding. Bandaroon sa kinahihigaan ko. Oscar! Ayan na naman! Naaswang yata talaga tayo ni Manang Lusing eh. Nora, manahimik ka nga? Oo na, may kakaibang kung ano na umaligid sa bahay natin. Pero ka nga muna mambintang. Pwede ba? Wala ka pa namang ebidensya na si Manang Lusing nga yan eh. Oscar! Tingnan mo! May kuko! Napakaabo, Oscar! Ha? Saan? Ayun sa may buto sa dingding! Tingnan mo!
anak ng pating. Anong klaseng kuko yan? Nanginginig na tinaga ni Oscar ang napakahaba at napakatalim na kuko, Sir Jupiter. Naputol ito. Ngunit mabilis na kinabig ng kung anong halimaw palabas ng butas. Ilang saglit pa, kitang-kita naming may pulang mata na sumilip doon sa butas na pinaglusutan ng mahabang kuko. Madilim man ang paligid sa labas ngunit natatanaw namin ang kislap nito. Mabilis namang itinusok ng asawa ko ang itak doon sa butas at narinig naming umungol ng napakalakas ang aswang. Pagkatapos binuksan ni Oscar ang pinto para tingnan ang tinamaang halimaw. Nasinagan din ng lampara namin ang harapang bakuran kaya kitang-kita namin ang halimaw na lumundag at lumipad palayo. Hindi man namin nakita ang mukha ngunit nangilabot pa rin kami sa natanaw na taong may pakpak. Puno rin ng mga berdeng kaliskis ang balat nito kagaya nang sa butiki. Kinabukasan, kinausap ko si Japoy tungkol sa naranasan namin. Uy, Japoy. Uy, ate! Hello po. Kamusta po? Parang problemado kayo ngayon na. Nakuha kayong ganyan, baka masira pa ang beauty ninyo. Eh, kasi... Ano eh? Ano po bang nangyari, ate? Inaaswang kami eh. Sa totoo nga? Mukhang ganun na nga. Siya lang talaga yung pwede kong paghinalaan eh. Ayun nga, umaali-aligid sa bahay kahapon ng hapon. Tapos biglang may nang-aswang sa amin kinagabihan. Kaya nga... Mag-ingat po talaga kayo palagi, ate. Mahirap na. May bata pa naman kayong kasama. Yun nga rin ang inaalala ko. Natatakot ako para sa anak ko. Pero, teka. Anong nangyari dyan sa mukha mo? Ang laking sugat naman yung nasa gilid ng mata mo. Opo, wala eh. Aanganga po kasi ako. Natisod ako sa gubat kanina. Tumama sa isang sanga. Huwag nyo na lang pong pansinin natin. Kumalat ang usap-usapan noong hapong yun, Sir Jupiter. May mga kapitbahay na naniniwalang si Manang Lusinga ang aswang. Pero meron din namang hindi. Sabi rin ng iba, mabait naman daw ito basta ba huwag lang pakialaman ang kanyang hardin. Doon ko rin na lamang isa pala itong hilot sa baryo. Tapos, nagpapaanak din. Sinabi ko naman po ang mga nalaman ko kay Oscar. Pinag-usapan namin ang mga bagay-bagay noong patulog na kami. Subalit natigilan kami nang biglang may kumatok sa pinto. Sino yun? May inaasahan ka bang bisita, mahal? Wala naman. Gabing-gabi na eh. Tulog na ang mga tao sa baryo ngayon. Taya, titignan ko kung sino yan. Mag-ingat ka, mahal. Sino po yan kumakatok? Gabing-gabi na po ah. Ano pong atin? Ako ito. Si Lusing. Sir Jupiter, nanayo ang mga balahibo naming dalawa ni Oscar. Hindi ko inasahang dadalawin kami mismo ni Manang Lusing. Sinabihan ko si Oscar na huwag pagbuksan ngunit muling nagsalita ang matanda. Hindi ako ang aswang. Nakakainis kang babae ka? Patapos mong saktan ang pananim ko, magkakalat ka pa ng maling balita tungkol sa akin.
manood ka at patutunayan ko sa yung isang malaking kalokohan niyang pinaparatang ninyo. Nananahimik ako. Tapos biglang manggagambala kayo? Nanginginig po kaming sumilip sa siwang ng pinto at nakita namin ngumunguya ng bawang si Manang Lusing. Natanaw din namin may kung ano siyang kinuha sa kanyang bayong at sinaboy sa bakuran namin, pati na sa ibabaw ng bubong. Nang matapos matalim siyang tumiting sa aming nakasilip. Kung ako sa inyo, aalis na ako rito. Nasa matinding panganib kayo. Lalo ka ng babae ka. Kung hindi kayo aalis, tiyak akong hindi ka titigilan ng tiktik. Nang makita naming nakalayo na ang matanda, napansin kong iniwan pala niya ang kanyang bayong sa labas ng pinto. Dali-dali naman itong kinuha ni Oscar at saka muling kinandado ang buong bahay. Agad din naming tinignan ang laman ng bayong at nagulat kami sa nakita. Ano to? Bawang at asin? Akala ko ba't takot ang aswang sa bawang at asin? Bakit naman tayo bibigyan ni Manang Losing nito kung siya nga yung aswang? Tsaka mukhang asin din yung kinalat niya sa bubong at bakura natin eh. Tignan mo, may supot pa ng asin na nakabukas. Yun nga ang pinagtataka ko, mahal. Tapos kumain pa siya ng bawang kanina. Hindi kaya nagkamali ako? Mali si Japoy? Yan nga ba sinasabi ko eh. Mukhang mali ang nasagap ang chismis, Nora. Tapos ang malala, kinalat mo pa. Oo na, may aswang na. Ang tanong, may ebidensya ka bang siya ngayon? Eh di ba wala? Makalipas ang ilang minuto, narinig na naman po namin ang malakas na pagpagaspas ng pakpak. Agad kinuha ni Oscar ang itak habang kumuha naman ako ng supot ng asin mula sa bayong. Narinig naming dumapo ang halimaw sa bubong at nagulantang kami ng umungulito ng napakalakas. Animoy nasasaktang hayop. Narinig din naming bumagsak ito sa bakuran at lalo pang lumakas ang kanyang paghiyaw. Nang silipin namin sa siwang ng bintana, kita naming namimilipit ito sa sakit sa lupa. Doon namin nakita ng malinaw ang mukha nito at napatingin din ito sa amin. Sir Jupiter, karimari-marimang itsura niya. Napakalalaki ng pulang mga mata at napakahaba ng dila. Umuusok din ang katawan tapos natanaw naming nalalapnos ang kanyang balat. Ilang saglit pa at napansin na lang namin gumapang ito palayo patungo sa kakahuyan. Hindi na yata makalipad ng maayos dahil sa pagkakapaso sa asin. Mukhang nagkamali na talaga ako, mahal. Kita mo na, si Manang Lusing mismo ang nagsaboy ng asin sa paligid ng bahay natin. Alam naman siya rin mismo yung dadapo sa asin na yon, di ba? Yun nga eh. Mukhang kailangan ko talagang humingi ng tawad sa matanda. Doble na tuloy ang kasalanan ko sa kanya. Sinira akong pananim niya, tapos... ito. Mismo, Nora. Mismo. Nang sumunod na umaga, umalis nga po ako para puntahan si Manang Lusing. Kasama ko po si Sandy nang pumunta sa liblib na bahagi ng baryo. Tapos may dala rin akong niluto kong pinakbit. Nakasalubong namin noon si Japoy sa daan. Ngunit katakatakang mabilis niya kaming iniwasan. Kita ko rin may malalaking lapnos sa kanyang braso, binti at mukha. Bagay na ipinagtaka at ikinabahala ko.
Pagkarating namin sa mabulaklaking hardin, nakita po namin agad ang matanda. Matalim pa rin siyang nakatitig sa akin. Ngunit nginitian ko siya kahit kinikilabutan pa rin ako. Sinabi ko sa kanyang gusto ko siyang makausap at pinapasok naman niya ako sa kanyang bahay. Si Sandy naiwan muna sa labas kasi gusto raw niyang makipaglaro sa mga paru-paro. Oh, anong kailangan mo? Bakit ka pumunta sa bahay ng aswang? Manang, tungkol po dyan. Sorry po. Humihingi po ako ng patawad sa mga nagawa ko sa inyo. Una, sinira ako mga bulaklak ninyo. Tapos nagpadala ako sa mga maling chismis tungkol sa inyo. Manang, sorry po talaga. Yan ang hirap sa mga tao. Ang daling magpapaniwala kahit wala namang patunay. Paano na lang kung buong baryo ang napaniwala niyo dyan sa kalokohan ninyo? Eh baka sinilaban na ako ng buhay ngayon. Manang, huwag po kayong mag-alala. Hindi na po mauulit. Pakiusap, patawarin niyo na po sana ako. Alam mo ba kung bakit inaaswang ka? Po? Hindi ka aaswangin kung walang dahilan, Ineng. Hindi ko po alam, Manang. Wala po kasi akong alam tungkol sa mga ganyan. Buntis ka! Ha? Seryoso po ba kayo, Manang? Ilang dekada na akong hilot. Kaya isang tingin pa lang, alam ko na. Buntis ka. Tansya ko, mga 2 o 3 buwan. Sir Jupiter, hindi ko alam ang mararamdaman ko. Masaya ako, masayang masaya. Excited na nga po akong umuwi at ibalita kay Oscar ang nalaman ko. Subalit lalo rin akong nakonsensya. Kasi talaga palang mali ang akala ko kay Manang Lusing. Nababahala rin ako at baka ano pang mangyari sa dinadala ko dahil sa aswang. Manang, kilala niyo po ba kung sino yung aswang? Sasabihin ko sa'yo at may ebidensya ako. Ebidensya? Nasaktan at nalapnos ang aswang dahil sa sinaboy kong asin sa inyo. Isa lang sa buong baryo ang puno ng lapnos ang buong katawan ngayon. Si Japoy Ineng. Ang katekistang si Japoy. Halos malaglag ang pangako nang marinig ang sinabi ni Manang Lusing. Oo nga. Bakit nga ba hindi ko napansin agad? Nang matamaan ni Oscar ng itak ang bandang mata ng aswang, may sugat si Japoy nang makita ko kinabukasan. Tapos noong papunta naman ako kay Manang Lusing, puno ng lapnos ang balat ni Japoy. Kaya naman nang pauwi na kami, sinubukan kong hanapin si Japoy sa kapilya. Ngunit wala na raw ito roon, sabi pa ng isang katekista. Naaksidente raw kasi noong nagdaang gabi kaya nasunog ang malaking bahagi ng katawan. Kailangan daw pumunta ng bayan para magpagamot. Pero hindi raw masabi kung anong klaseng aksidente ang nangyari. Sinabi ko naman kay Oscar ang lahat, Sir Jupiter. Di na kami nagpatumpik-tumpik pa at agad kaming ng desisyon na lumipat na sa kanyang mga kamag-anak dito sa Iloilo. Mahirap na po kasi at baka naroroon lang pala ang aswang sa paligid. Naghihintay ng pagkakataong salakayin kami ng dinadala ko.
Maayos ko pong naisilang ang bunso naming si Jerome dito sa Iloilo. Naging maayos din ang buhay namin kasi hindi naman nahirapang makahanap ng trabaho si Oscar. Sir Jupiter, gusto kong ipaalala sa lahat ng mga tagapakinig na huwag tayong maging mapanghusga sa mga nakakasalamuha natin. Minsan kasi kung sino pa yung napag-iisipan natin ng masama, sila pa pala ang magliligtas sa atin mula sa kapahamakan. Hanggang dito na lang po at more power sa inyong channel.